Good day! Welcome to our YouTube channel. Ngayong araw ay magpa-file tayo ng ating withholding tax expanded through EBIR Form 0619E. So, for the month of January po ito. So, let's start. Sa mga bagong taxpayers, ipoprovide ko na lang po yung link sa ibaba ng description kung saan pwedeng i-download yung ating newest o the latest version ng ating EBIR Forms. So, select nyo lang yung 0619E or yung ating monthly remittance ng ating expanded. So, ito yung tax ng ating rent monthly. So, ito yung 0619E. So, the first 2 months of every quarter is 0619E. So, yung pangatlong buwan, yun po yung 1601EQ o yung quarterly. So, we are filing for the month of January. So, due date niya is February 10. Dito sa 0619E, wala ka na masyadong fill up. And dito, automatic na po siyang may fill up. Basta given na nakapag register ka na sa EBIR form, automatic na po yan. Meron na po yung details. So dito sa number 14, ilalagay lang natin yung amount of remittance natin. So paano ba natin nakuha yung amount of remittance? So ganito lang yan. Monthly rent times 5%. So yung akin ay 5,000 times 5%. So ganito lang yung computation yan. 5,000 times 0.05 equals 250. So ito na yan. Dito natin ako yun, 250. So, pag okay na po lahat, validate na po natin. Okay, validation successful. Ibig sabihin, wala po tayong mali. And then, submit final copy. So, pag na-send na, okay, succeed. Mag-i-email sa iyo si BIR confirming na na-receive na nila. So, kahit wala yun, pwede ka mag-proceed to payment. So, huwag ka mag-alala. Natanggap nila yon. Matagal lang talaga minsan mag-send ng email confirmation si BIR. So, it's everyone's discretion kung gagawa sila ng printable copy o hard copy. So, ako hindi na ako gumagawa usually ng hard copy niyan. So, nakasave po yan sa desktop ko. Now, proceed naman po tayo sa payment. So, GCash lang po yung usual na pinapambayad ko. So, GCash man o Paymaya, same lang po yung procedure. So, open natin yung GCash natin. Choose pay bills, then government. Then choose BIR. So form series is 0600 payment form. Then select 0619E. Tax type is WE. So return period is January 31, 2022. So okay. And then enter your 9-digit. So 9-digit lang pong ilalagay natin dyan na TIN number. And then the branch code is 5-0. So 000. So enter the amount. Your email para dun isasend ng GCash yung resibo mo. So yung payment natin ay magre-reflect sa BIR within 3 days. So it doesn't mean na magkakaroon kami ng penalty. Kasi si BIR ay mag-be-base dun kung kailan ka nag-file. So kahit sa mismong due date ka na mag-file, wala pong problema yon. So, okay na. So, ganun lang po kadali yun. Kung nagustuhan mo yung video na to, paki-like and subscribe. Thank you and have a good day.